DSWD magpapatuloy ang mga programa kahit sa panahon ng halalan Tiniyak ng DSWD na magpapatuloy ang mga programa nito sa panahon ng halalan Ito ay matapos aprubahan ng Commission on Elections ang kahilingan ng DSWD para sa exemption ng pagpapatupad ng mga programa at serbisyo mula sa spending ban na nakasaad sa mga probisyon ng Section 261 ng Omnibus Election Code kaugnay ng Comelec Resolution No. 10944. Magpapatuloy ang ating mga programa at serbisyo, masaya tayo na binigyan ng Comelec ng exemption ng ating pagpapatupad ng mga programa at serbisyo dahil ito ay para sa kapakanan ng mga tao. Kasama sa mga programa ng DSWD, na magpapatuloy ang subsidy para sa rice retailers sa ilalim ng Sustainable Livelihood Program Economic Relief Subsidy. Ang iba pang programa ng DSWD, mga proyektong may aprobadong exemption sa election ban, ay Assistance to Individuals in Crisis Situation, AICS program, Food Stamp program, FSP, Tereo, BASA, Tutoring program, Oplan Pag-abot, Project Lawa, Social Pension program, Centenarian program, at Supplemental Feeding program. Exempted din, ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program for ps Enhanced Partnership Against Hunger and Poverty, EPAPH. Kalahi CIDSS, Payapa at Masaganang Pamayanan o Pamana Program. Recovery and Reintegration Program for Traffic Persons, RRPTP, sa Psychosocial Care and Support for Persons na Bubuhay na May HIV at Kanilang Mga Apektadong Pamilya kasama rin sa inaprubahang kahilingan, ang Targeted Cash Transfer Program, TCT, Residential and Non-Residential Care Program, Philippine Multisectoral Nutrition Project, Socio-Economic Program for Normalization of the Commission Combatant, at Modified Shelter Assistance Project. Inahihintulutan din ng Departamento na ipagpatuloy ang patuloy na pagtulong sa kalamidad mga programang maagang pagbawi at rehabilitasyon, at pagbibigay ng mga programa at serbisyo para matugunan ang mga pangangailangan ng mahihirap, mahina, at marginalized na mga Pilipino. Tuloy ang pamamahagi ng ayuda ngayong buwan ng September. Abangan ang schedule. Para maging updated sa mga balita tungkol sa 4Ps, huwag na huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. I-like and share mo na din ang video na to. Maraming salamat mga kabeni!